Ayan. Hello mga subscribers, muli si Model Monkey Pinto. Dito po tayo sa ating updated recovered stroke patients po natin, si Apo Belencita Vicencio. Dito po sa Dudurot, Kandating, Aray, Pampanga. Siya po ay 79 years old. Ito na po ay aming almost 1 month therapy. Everyday po yung aming sessions, but different kind of problem aming ginagawa. So ito na po yung kanyang great improvement, and thank you Lord for this improvement. Ayan po. Sige na, tayo ka na. So, testing po natin yung kanyang walking therapy program. Ayan. Sige na, dandanan po. Isa po kami po ay first time. Sige ba, relax ka mo. Ayan. Palakalala na eh. Ayan. So, ito po yung kanyang latest great improvement. Ngayon po ay July 11, 2025. Ayan, ngayon po ay Friday. So, kita niyo po yung kanyang great improvement dito po sa Dudurot, Kandating, Aray, Pampanga. Ganyan ka ba? Ayan. Sas, kumanya ka man. Magmaniobra ka na ba? Ayan. Palakalali mo po na. Sige po. Ayan. Diretso ba? Diretso? Palakalali. Ayan. Sige po. Ay, ito yung mag-pray ka na. Ito mag-pray ka. Inakad ka. Magtaka naman. Inakad ka naman. Ay, po. Lalakad na po. Oh, ay tama, hindi tama. Ay ta. Ayun, nakita siya nung naglalakad na si nanay. Nay, hawak-hawak ka, pagalanganin ka. Tapos upo ka muna dito ha. Di, lali lang. Oh, take your time. Si. Kalakalali. Yan. Wow. Tapos kita ka na. Tulo ka pa. Nakakalali ka. Ayan. First time mong ikita ka din tao niya ma. Sige, pahinga muna. Ayan. So, ito po yung aming walking therapy sa labas po ng bahay ni Apo Belen. O na, ano masasabi mo? Napagod ka. Thank you Lord. Napagod ka. Nanibago ka sa lakad sa taas, no? Nanibago ka, no? So, gawin natin dyan siguro mga 4 na session lang na eh. Tapos, akit na tayo ha. Para naman manibago yung paa mo. Nakakalabas ka na pa. Oh. Ayun po yung kanilang ayun, yung kanilang backyard, napakalaki. Yun, napakalaki ng kanilang nalakaran dito. Mas okay dito maglakad kaysa sa taas. Ayan. So hanggang sa muli po, this is Model Magkapeng. Ito po si Apong Belencita Vicencio po ng Dudurot, Kandating, Aray, Pampanga. God bless to all of you guys.